No. Solo traveler. Ha? Solo traveler. Sweetheart! Pay attention. Delikado yan. Hey, ingat ka ha! Oh shit! Ha? Nasa na siya? Sawa ka na ba sa nakabibinging ingay ng lungsod? Nakaka-stress na traffic? At nakakapagod pagmasdang dami ng tao? Ito ang para sa'yo. Sakay ng bus mula Metro Manila, halos 6 na oras ang biyahe papuntang Alaminos sa Pangasinan. Sasakay muli ng bus o jeep papunta sa munisipalidad ng Burgos sa loob ng humigit kumulang 40 minuto. At ang panghuli ay ang halos 1 oras namang tricycle ride papuntang Cabongaoan. Matatagpuan dito ang tinaguriang death pool. Ito ang natural pool na siguradong swak na swak sa mga malalakas ang loob at sa mga mahilig sa thrilling at adventurous beaching experience. Taga dito ka? No. Solo traveler. Ha? Solo traveler. Sweetheart! Pay attention. Delikado yan. Hey, ingat ka ha! Oh shit! Ha? Nasa na siya? Oh! Kunin mo siya! Harap ka dito! Albert Joseph, naka-Facebook. Minsan na itong naitampok sa GMA News at U-Scoop bilang isa sa mga recommended places for adventurous summer destinations. Mula sa nakabibighaning White Sand Beach, ay 15 to 20 minutes na mabatong daan ang kailangang bagtasin bago ito marating. Sasalubong sa iyo ang mga along nagmumula sa West Philippine Sea na tila musikang humahampas-hampas sa natural pool na may lalim na halos 20 talampakan.
Malakas ang alon at magagaspang na mga bato ang nasa loob nito, kaya doble ingat sa pagtalon. Death Pool. Please do not forget to subscribe for more informative and entertaining videos every week. Thank you so much for watching, and I'll see you on the next video.